pala, Marimar. Sabi mo ba sa papakasal? Ano naman, seryo? Hindi sila pumayag. Kahit ano pang sasabihin ng apo natin, hindi ako papayag na siya'y mag-asawa. Kahit sasabihin pa niya sa atin na mahal niya yung lalaking yon. Ano bang malay niya? Ha? Nang pagmamahal? Irog, dalaga na si Marimar, hindi na siya bata. Bata pa rin siya. Baka akala niya na laro-laro o bahay-bahayan yung pagpapakasal. Hindi pa siya handa. Naku. Sir, hindi naman pala sila pumayag eh. Alam nyo, ganun talaga yung mga matatanda. Hindi mo na mababago yung desisyon nila. Kaya kung ako sa inyo, hindi ko na itinutuloy yung... Arturo, pwede ba? Tumimik ka muna. Buti nga, panggulo ka kasi sa usapan eh. Ikaw, sinabi mo na ba na magpapakasal tayo? Sinabi ko na sa daddy ko. Sa kanyang bagong asawa. Namatay na kasi ang mama ko. Kaya nagpakasal sa ulit. Wala na pala ang inay mo. Pares tayong dalawa. Bata pa lang ako nung namatay sila eh. Kaya nag-alaga sa akin si Lola at saka si Lolo. Pop, teka sandali. Paano naman ako? Lumaki ka rin kasama ako, Marimar. Di ba? Ha? Mahal na mahal ako ni na Lolo at Lola. Kaya zero, hindi nila ako matitiis. Papayag yun na magpakasal tayong dalawa. Si Marimar ba ang hindi handa o ikaw? Anong ibig mong sabihin? Baka naman tinututulan mo lamang ang pagpapakasal ni Marimar dahil natatakot kang mawalay siya sa atin. Pinagkait na natin ang katotohanan tungkol sa kanyang nakaraan. Dahil sa kagustuhan mo, maangkin yung bata. Ipagkakait pa rin ba natin ang pagkakataong lumigaya siya sa lalaking kanyang minamahal? Marimar, liga. Sumama ka, may kukunin lang sa kwarto. Naku, dito na lang ako, seryo. Tingnan mo, ang dumi-dumi nung paa ko. Hindi ko nasuot yung sapatos na bigay mo. Baka madumi ako pa yung sa inyo eh. Ayos lang naman yun eh. Hindi talaga. Dito na lang kami ni Pulgoso. Teka, sandali. Hoy. Ako malinis ang paa ko, ha? Kung ikaw gusto mong maiwan ako, baka pwedeng sumama ako sa loob. Ha? Pwede? Sige, ito na lang kayo. Tayo mo ako ha. Sige. Ay, Pulgoso. Ang laki-laki nito. Siguro kung dito ako nakatira, maliligaw ako. Ikaw maliligaw, ako hindi. Kung ako dito nakatira, lagi akong nasa kusina. Ay, ang ganda. Sinasabi ko na nga ba magnanakaw ka eh? Kasama ko si Seryo. Sinungaling ka talaga. Bata pa lang tayo, sinungaling ka na. Hindi ba natatandaan? Ako si Angelica. Ang batang nakipagkaibigan sa'yo, pero trinaydor mo. Angelica, ang ganda-ganda mo! Ah! Ang dumi-dumi mo, nakakadiri ka! Sandali lang, Angelica. Angelica! Umayos ka sa mama ko, diba? Aray! Pulgoso! Aray! Angelica! Hoy! Bitawan mo siya! Kakagating kita eh! Angelica, nasasaktan ako. Mas mabuting masaktan ka na magtanda ka. Paano nakapasok ka dito? Aray! Ah! Diyan ka na babagay sa putikan. Kapag nakita pa kita dito, hindi lang yan ang aabuti mo sa akin, ha? Sa susunod na makapasok yan dito, ikaw ang malalagot sa akin, ha? Yes, ma'am. Bakit ganun si Angelica? Sama-sama ng ugali niya. Magkano-ano kaya sila ni Seryo? Diyos mio, Marimar. Paano ka malalaman? Ano tingin mo sa akin manghuhula? Hindi ko na lang sasabihin to kay Seryo. Mamaya mag-away pa sila ni Angelica.
Alam kaya ni Seryo na nandito ako? Baka hinahanap niya na ako, hindi niya alam na nandito ako. Di bali, saka na lang. Halika na, Pulgoso! Diyos mio, sana naman tayo pupunta? Rosa? Nakita mo ba si Marimar, yung kasama ko dito kanina? Bigla pong umalis, senyorito eh. Malis? Honey, siguro dapat higpitan natin yung security dito sa resort. Para hindi kung sino-sino yung nakakapasok. Huwag ka mag-alala. Magpapadagdag tayo ng guards dito. Turo! Seryo? Nag-lunch ka na ba? Baka gusto mo sumalo sa amin. Sige lang, sa labas na lang ako kakain. Medyo marami pa kailangan sigasuhin eh. Tungkol ba sa kasal yan? Bakit hindi mo subukan yung wedding coordinator na ginamit namin? Magaling yun at well-organized. Gusto mo sabihin ko secretary, tawagan siya. Hindi na, okay lang. I can manage my own. Basta kung meron kang kailangan, sabihan mo lang ako. Why do I have this feeling na gustong-gusto mong matuloy ang kasal ko na? Masama bang gustuin kong malagay sa tahimik ang kaisa-isa kong anak? Seryo, you're not getting any younger. So tell me, when do we meet this lucky girl? Oh, definitely. You'll meet her soon. Ay, Padre Porre, sana yung pangalan ko Maria na lang para mas madali kong nasusulat yung pangalan ko. Sumasakit na yung kamay ko eh. Sasandali ka palang nagsusulat, Marimar? Diyos mio. Alam mo, kung gusto mo talagang matutong magsulat, kailangan pa na yung ensayo mo, Marimar. Alam mo, ang tagal-tagal ko nang gustong turuan ka magsulat, pero mas interesado ko pa yata manghuli ng talangka eh. Bakit naman ngayon, biglang interesado ka na naman matutong magsulat? Kasi, Padre Porres, ayokong isipin ni Seryo na wala akong alam. Baka sabihin niya, walang alam yung mapapangasawa niya. Papangasawa? Ako, Padre Porres. Niyaya niya ako magpakasal, kaya pumayag po ako. Kaso nyo, sila Lolo Pancho, hindi po silang pumayag. Teka, sinong Seryo to? Seryo Santibanez, yung may-ari ng Villa Santibanez? Opo, Padre Porres. Alam mo, malapit ako sa kanyang yumaong mama. At alam ko na sa ibang bansa siya, nakabalik na pala. Kailan mo naman nakilala? Nung isang linggo po, niyaya niya ako magpakasal, kaya pumayag ako. Yun nga lang po, Padre Porres, tulungan niyo naman po ako na kumbinsin sila Lolo Pancho tsaka si Lola Cruz na magpakasal kay Seryo. Alam mo, Marimar, kung tumututol sa'yo ang lolo at lola mo, siguro naman mayroon silang tamang dahilan. Alam mo, pag-aasawa hindi minamadali. Bakit hindi na lang muna kayong maging magkaibigan? At kilalanin mo muna siya ng maigi. Hindi ka pwedeng umalis. Magmula ngayon, dito ka na lang. Eh, paano po yun? Kung di po ako aalis, sino po kukuha ng pagkain natin? Sino po manghuli ng talangka? Lolo Pancho mo. Lolo Pancho, Diyos mio. Paano kung atakihin ng rayuma yan, ha? Wala. Lolo, bakit po ba ayaw niyo ako paalisin ng bahay? Dahil pupunta ka lang sa kabilang isla at makipagtagpo ka doon sa lalaking yon. Lola Cruz, nakikipagkwentuhan lang naman po ako sa kanya eh. Tsaka Lolo, paggabi, di ba bumabalik naman agad ako? Lola Cruz, Lola Pancho, maawa na po kayo sa akin. Irog, hayaan na natin to si Marimar. Hindi nga pwede. Hindi siya pwedeng umalis ng bahay. Dito lang. Magandang hapon ho. Dito ho ba nakatira si Marimar? Seryo? Ikaw si Seryo. Opo. May tao. Si Seryo. Totoo ba yung narinig ko? Ikakasal si Sir Seryo? Alam mo, Corazon, sa akin na pinagtapat ng negosyo. Siyempre, ito siya, ito ako. Close kami. Eh, ang dami mong satsat eh. Nagtatanong lang ako, sagutin mo.
Totoo ba na ikakasal si Sir Sirio? Yun lang, yes or no? Yes! Hindi ako makapaniwala eh. Kasi nakakabigla, di ba? Una, umuwi siya dito, wala namang pasabi. Pagkatapos ngayon, ibabalita na lang na magpakasal na. Hindi kaya dahil buntis na yung babae kaya nagkaganyan? Ay, nakakatuwa! Siguro magkakabibi na tayo dito sa Villa. Ay, parang type ko maging yaya. Eh kung ikaw ang niyayari ko dyan? Ay, ma'am, nandyan pala ka. Oo, kanina pa. At ang kakapal na mga mukha nyo, nagchichismisan kayo dito. Ano kaya nito? Parlor, ha? Mga pakailamero kayo ng buhay na may buhay? Ikaw, katulong ka, di ba? Pwede mo yan. At ikaw, kain ka ng kain siya, kaya pa naubos yung pagkain dito eh. Patay gutom. Yan ang napapala ng mga chismos at chismosa. Yan ang napapala ng sip-sip. Nasabi ho sa akin ni Marimar na may pag-aalinlangan ho kayo sa akin. Salamat ho. Eh, hindi ko naman ho kayo masisisi. Hindi niyo man talaga ako kilala pa. Tsaka si Marimar, kailan ko lang din siya nakilala. 1 linggo pa lang. Iho, tatapatin na kita, ha? Sa unang tingin pa lang, mukhang mayaman ka, edukado, magandang lalaki. Sigurado akong madami kang babae. Pero bakit naman si Marimar pa ang gusto mong pakasalan? Sa totoo lang ho, marami na ho talaga ako nakilalang babae. Pero iba ho si Marimar eh. Kasi nung una ko pa lang siya nakilala, magaan na ho ang loob ko sa kanya. Kaya maniwala ho kayo sa akin. Wala po akong masamang intensyon sa apo ninyo. Ano sabi mo? Pakiulit, hindi ko nadinig. Sabi ko Narinig ko. Paano kung di makumbisi ni Zero si Lolo Pancho tsaka si Lola Cruz? Paano kung panghinaan siya ng loob tapos hindi niya na ako pakasalan? Di walang kasalang magaganap, di ba? Ay, hindi ko kaya kapag nalayo sa akin si Seryo. Pag natuloy yung kasal namin, pangako ko, hindi na ako magsisinungaling kay Lola Cruz. Tapos, mag-aaral na ako magbasa, magsulat. Tapos palagi na ako maliligo, tsaka palagi na ako magchichinyelas. Matuloy lang yung kasal namin ni Seryo. Ay, ang dami mo namang gagawin, Marimar. Pag kayo'y kasal na, saan kayo titira? Ilalayo mo ba siya sa amin? hindi ho. Sa katunayan yung bahay namin, nasa kabilang isla lang ho. Kung gusto nyo, kahit kayong dalawa ho, pwede hong tumira kasama ni Marimar sa amin eh. Hindi. Ito lang ang bahay namin. At walang ibang magiging tahanan kung hindi ito lang din. Ayaw ko naman ho talaga ilayo sa inyo si Marimar. Kung pwede niya kayong dalawin araw-araw, bakit ho hindi eh? Dahil gusto ko talaga hong paligayahin si Marimar. Alam kong maligaya siya kapag kapiling na kayo. Kaya umasa kayo, kahit nakasal na kami, hindi mo siya mawawala sa inyo. Ha? Narinig ko! Hindi ba pinapakilala ni Seryo sa yung babaeng pakakasalan niya? Hindi pa. Dahil wala naman siyang ipapakilala. Dahil walang kasal na magaganap. Yes, confident like me or pretty. Granting na ikaw pa rin ang mahal ni Seryo, baka magpapakasal siya kasi para makalimutan ka na niya. Pero kung sino man yung babaeng yun, I'm sure she's so pretty, sosyal at mayaman. Yung talagang babagay kay Seryo. Kung merong nababagay kay Seryo, ako lang yun. Tandaan mo yan, ha? Pwede ba umalis ka muna sa harapan ko? Nabibuwistok sa pagmumukha mo? Oh my gosh, buti nga sa'yo. Syunga-syunga ka kasi alam mo nang affected pa na yung panghirit mo. Ma-epal ka, no? In fairness. Alis! Pagkatapos naming kausaping mabuti si Seryo, nakapag-desisyon na ang lola mo, pati na ako. At sana, igalang mo ito, sapagkat hindi na ito magbabago. Mahal na mahal ka namin, Marimar. Hangad namin ang kaligayahan mo. Pero,
Diyos mio. Parang hindi good news to ah. Payag na kami na magpakasal kayo ni Sergio. Talaga, Lolo Pancho? Lolo, salamat po. Salamat sa Diyos, matutuloy na yung kasal natin. Tumawag si Sergio. Sinabi niya ipapakilala ang bride to be niya. Exactly. Kaya maaga akong umuwi dito. Ano na naman kayang pakulo ni Sergio? Hindi naman ito isang pakulo, my dear stepmother. Nainisip ko lang na it's about time for both of you to meet her. So I'd like to present to you the woman I'm going to marry, my future wife, Marimar. Marimar, siya ang daddy ko, si Renato Santibanez. Dad, si Marimar. Nagagala ko po kayong makilala. At ito naman po yung alaga ko, si Pulgoso. At your service. At siya naman si Angelica Santibanez. Siya yung asawa ng daddy. Angelica, Marimar. Kilala ko siya. Magkaibigan kami ni Angelica. Hindi na ngayon. Seryo. Usap tayo sa labas. Excuse us. Balik ako. Sige. Angelica. Wala ka na. Irog, mukhang kasing lalim ng dagat ang iniisip mo. Iniisip ko lang kasi, mahal. Tama kaya ang ginawa natin na tayo'y pumayag na magpakasal si Marimar kay Sergio. Ha? Mukhang mabait naman at mapapagkatiwalaan yan si Sergio. Palagay ko'y aalagaan niya ang apo natin. Kinakabahan ako. Pakiramdam ko sa halip na lumigaya siya sa pagpakasal niya kay Sergio, parang nakikita ko na hindi kaya kaguluhan ang haharapin niya. Ikaw palang mahiwagang babaeng ibig pakasalan ni Sergio. Nahihibang na ba talaga si Sergio? Isang babaeng hampas lupang gusgusin na nakayapa. Ang ihaharap niya sa dambana. Isang basura. Ang sakit mo naman magsalita. Oo, luma nga yung damit ko pero naligo naman ako kanina. Tsaka, hindi ako basura. Yan, ganyan nga, Marimar. Pagtanggol mo sarili mo. Eh, totoo naman ang sinasabi ni Angelica. That Marimar looks so dirty. Ew! At ikaw siguro marami kang kuto, no? Hoy. Pulgas, double ew. Inggit ka lang kasi mahaba ang hair ko. Hindi kagaya mo, kulang sa buhok. Sergio, nung sinabi mo sa akin na magpapakasal ka, pumayag kagad ako. Natuwa pa nga ako eh. Pero pambihira naman. Arbi, pakakasalan mo yun. Anong klaseng babae ba yan? Bakit? Maganda naman si Marimar ah. Oo, maganda nga, pero marami yung maganda at mayaman dyan. Tandaan mo, isang Santibanez. Pumanap ka naman ng kauri natin. Hindi ka tulad ng babaeng yun. Isang hamak na hampas lupa. Alangan ka kay Sergio. Sigurado ako na pagtatawanan siya ng lahat kapag nangyari ang kasal niya. Hindi man kami bagay ni Sergio ngayon pero sinisigurado ko sa'yo, magugustuhan din ako ng mga kaibigan niya. Ano ba talagang nagustuhan si Sergio? Siguro naawa siya sa'yo kasi mukha kang pulubi. At siguro tuwang-tuwa ka naman. Dahil kapag nangyari na ang kasal niyo, akala mo yayaman ka na.
Hindi naman kayamanan yung habol ko kay Seryo, ha? Sinungaling. Kilalang kilala kita. Manggagamit ka. At siguro ginayuma mo si Seryo. Hindi totoo yan, Angelica. Marimar, gusto mo kagating ko na yan para tumigil na ng pang-iinsulto sa'yo yan? Asan hayop ka talaga? Walang breeding! Bakit? Di ba isa ka rin namang mangingisda noon bago mo nakilala si Mari? Gago ka! Sige. Sige, tuloy mo. Madagdagan ng galit ko sa'yo. Inagaw mo na nga sa akin si Angelica dahil. At may lakas ng loob ka pang pigilan ang kasal namin ni Marimar. Sige. Irog, alam kong hindi ka ganong kakumbinsido tungkol sa pagpapakasal ni Marimar kay Seryo. Ako man, may agam-agam din. Pero yan ang gusto ni Marimar. At kailangan nating igalang ang kanyang kagustuhan. Pero, magkaiba ang mundo nila. Sa oras mapakasal si Marimar kay Seryo, magbabago ang buhay niya. Sa tingin mo ba, nakahanda na kaya yung apo natin para sa panibagong yugto ng kanyang buhay? Hindi ko alam, Iro. Ang tanging pinag-aawakan natin ay ang salita ni Seryo na iingatan at pangangalagaan niya ang ating apo. Tayo na. Oo, Seryo. Tayo na. Huli ko, sali ka na! Babayu, Fifi. Good riddance. Perfecta! Susin ang kotse ko. Saan ka pupunta? Sa opisina. Nag-sale na ako ng oras dito. Hindi mo rin gusto si Marimar para kay Seryo. Wala akong pakialam kung sino gusto pakasalan mayabang kong anak. Handa na sa bala sa buhay niya. Perfecta! Oo. Nandiyan daw yung papangasawa ni Sir Seryo eh. Gusto ko makilala. Maganda ba siya? Kung kayo siguro maganda. Pero mas maganda ako sa kanya. Hindi ba nakilala mo na siya? Ano ba ugali mo? Mabait? Ano ba? Saan sila nagkakilala ni Sir Seryo? Oras, ang dami mong tanong. Hindi ko alam kung saan sila nagkakilala. Mukha naman babae. Pero para sa akin, hindi siya nararapat para kay Bossing. Ang bagay kay Bossing ay yung matagal niya nakakilala. Yung bang close sa kanya, yung matagal na nagmamahal sa kanya. Sino naman yun? Ako. Ako nang bahalang maghanap ng babae na para kay Bossing. Tingin ko hindi si Marimar. Marimar? Anong tukol kay Marimar? Ay, kilala mo rin siya ni Candro? Siya ang mapapangasawa ni Sir Seryo. Si Marimar? Kakahuli ko rin na ako ng pagkain dito eh. Sigurado ba kayo? Oo nga, eh, sabi niya eh. Sabi ko. Sino pala kami ng tipo ng babae ni Seryo? Hindi mo na nga tingnan. Pangasawa pa ng amo ko. Yata nila sa akin. Ayaw nila akong mapangasawa mo. Hayaan mo sila. Sila ayaw nila ako. Gusto ko. Hindi na mahalaga. Talaga gusto mo kahit ayaw nila? Oo naman. Sige. Masyal na lang tayo. Tulgo, sali ka na. Galit ka ba? Oh? Sa kanila, oo. Sa'yo, siyempre, hindi. Ganyan ka pala pag nagagalit. Medyo... Lalo kang gumagwapo. Ano na ang lagay niya, Dok? Mahina ng puso niya. Natatakot ako na kung hindi tayo kumilos, he might have a cardiac arrest. What do you think we should do? May kilala kong magaling na heart surgeon sa Canada. Habang kayang pa ng katawan ni Gustavo, lumipad na kayo pupunta doon. Pero alam kong ayaw niyang umalis. Kailangan kumbinsihin mo siya, Esperanza. It's a matter of life and death. Kung magpapatuloy siya sa pagmamatigas niya, wala na akong magagawa. Ano ginagawa mo? Wala.
Yan. Ikaw, at saka ako. Bibigay ko yan sana sa'yo, kaso mo, wag na lang kasi nakakaya eh. Ang pangit yung drawing ko. Ako ba naman? Sa akin ka pa mahihiya. Magiging mag-asawa na nga tayo. Tingnan natin. Oh. Eh. Ganda naman eh. Tignan mo nga. Kamukhang kamukha ko nga oh. Ayan oh. Nakatayo-tayo pa yung buhok oh. Ito talaga si Seryo. Bolero. Eto, ano naman ito? Ano yan? Ano yan? Tayong dalawa, tapos ano, may puso. Puso pala. Lagyan natin ng konting yan. Mukhang bilog. Perfect na. Diba? Kasi alam mo, gusto ko. Lalagay ko to sa kwarto. Paano ba yung spelling ng seryo? Seryo. Kasi nakalagay dito, Marimar. Ito yun. S-E-R. Y-O. Diyos mio, Marimar. Tanda-tanda mo na, di ka pa marunong mag-spell. Seryo lang eh. G-I-O. G-I-O, yun nga sabi ko eh. Okay? Ang hirap naman yan eh. Madali lang yan. Yan, memorizein mo yan. Sige, huwag kang mag-alala. Magpapaturo din ako kay Padre Porres para madali ko ma-memorize yung spelling ng pangalan mo. Sige. Ayan. Perfect! Napakaganda mo talaga, Marimar. Pwede mo ba akong halikan uli, seryo? Oy! Iyan ba yung damit na suot mo nung tayo ikasal? Hindi ko naman akalain, may gagamit dito. Magustuhan kaya ito ni Marimar? Ay, oo naman. Sigurado magagalak yon at may maisusuot na siya sa kanyang kasal. At ako nga pala'y natutuwa dahil kahit natutol ka sa pagpapakasal ni Marimar, ay suportado mo ang kanyang kagustuhan. Ay, mahal. Kasi napag-isip-isip ko na hindi naman tayo habang buhay nandyan kay Marimar, alagaan siya. Darating ang panahon na mawala din tayo sa kanya, hindi ba? Kaawa-awa naman siya, mag-isa na lang. Mabuti nga't nandyan na si Seryo hindi ba? Ha? Kampanting-kampanti ako, naiisipin ko, abay may kasama na siya sa buhay niya. Ha? Hoy, nakikita mo ba yung ginagawa mo? Baka naman masyadong umikli yan. Hindi ha, sandali. Sige, patingin tingnan nga. Oo. Tingnan natin nga kung... yeah. Ano ba, sasayaw tayo? Hindi, sandali lang. Wala na. Pagod lang. Pagod, nahihilo siguro ako sa kagaganon. Isipin mo naman ang sarili mo. Paano ka gagaling yan kung wala kang ginawa, kung hindi mag-alala dyan sa anak mo? Wala nang halaga sa akin ang buhay pa kung hindi ko rin lang mahanap ang anak ko. Ang importante, makita ko siya bago ako mamatay. Kung ganon, kailangan mo ang magpa-opera sa puso. Dahil kung hindi ka magpagaling, paano mo mahanap ang anak mo kung patay ka na? Sa Amerika ako nanggaling. Malayo ba yung Amerika? Kailangan ba nating mamangka para makarating tayo doon? Marimar,
Napakalayo ng Amerika. Alam mo, kahit siguro ilang taon ka pang mamamangka dyan, kahit sagwan, kung anong pang klaseng motor ang gamitin mo talaga, hindi ka makakarating doon. Ganun ba yun? Oo. Teka, bukod ba dito? Saan ka pa ibang lugar na nakarating? Maynila. Nakarating ka pa Maynila? Wala, hanggang bayan lang ako eh. Tsaka matanda na kasi sila lolo, kaya hindi na sila pwedeng umalis ng malayo. Tsaka, ayos lang nun. Ay, ano ba, ano pinagkakaabala niyo sa isla? Ay, naku, seryo. Nangingisda kami, kumukuha ako ng maraming talangka para kainin namin. Oo, di ba? Panghapunan parati. Lumalangoy kami. Ano ba? Tapos lagi kami naglalaro ni Pulgoso, parati kami naghahabulan. Oh, pagod na nga ako eh. At saka syempre, parati ka pa sumasayaw. Sumasayaw? Oo. Paano sumasayaw? Bakit hindi ka ba sumasayaw? Ay, ako, Ben. Pare-parehong kaliwa pa ako. Hindi ako sumasayaw. Hindi naman parehas kaliwa yung paa mo eh. Hindi nga ako marunong sumayaw, Marimar. Ano ko ba, seryo, madali lang. Tsaka ang sarap sumayaw. Sige nga. Ganito lang gagawin mo, iikot ka lang. Turo ko yan. Ano ba? Ganun lang Gusto akong babae yan eh. Hindi. O, ikaw yung umikot. Oh, Sige yeah. lang. O, diba? Madali lang. O, ikot ka lang. Hindi ganyan, ganito oh. Ganito. Diyos mio, kailangan turuan ko to si Seryo. Tapos? Sige lang, sumayaw ka lang. Ay, seryo. Napakagwapo mo talaga. Pag tinititigan mo ako, para akong kandilang natutunaw. Pag tinititigan mo naman ako, para akong gamo-gamong nahahakit sa apoy. Ay, seryo. Hindi ko alam kung anong nararamdaman ko. Mahal na mahal kita. Mahal mo ako. Oo, seryo. Iniibig kita. Maghahapon pala. Naghatid na kita sa inyo. Hindi ka dapat pumayag na makasal si Seryo kay Marimar. Ano na lang sabihin ng mga kaibigan natin? Angelica, hindi na bata si Seryo. Pwede siya magpakasal kahit kanino nang walang paalam sa akin. Renato, kausapin mo siyang maigi. Kumbinsihin mo siya na isang malaking kahibangan lang ang gagawin niya. Hindi siya dapat makasal kay Marimar. Ayaw mong pakasal si Seryo kay Marimar dahil isa lang siyang busabo sa babae? O baka naman talagang ayaw mo lang siyang makasal kahit kanino? Aminin mo nga sa akin, may pagtingin ka pa kay Seryo. Honey, of course not. Gusto ko rin namang makasal si Seryo. Pero gusto ko maghanap siya ng babaeng babagay sa kanya. Honey, I'm just concerned. Kapag tinuloy niya yung balak niya, malaking kahihiyan yun sa atin. At saka baka makaapekto pa yun sa kumpanya mo. Ikaw lang iniisip ko. Ikaw lang. Corazon? Ilabas mo nga ang panakota para kay Renato. Bossing, decidido na ba kayo sa pagpapakasal nyo kay Marimar? Alam mo ang totoo nito, Arturo. Wala naman talaga akong intensyon ituloy yung kasal kay Marimar eh. Alam mo naman talaga kung sino gusto ko, di ba? Ako nakakaalam nun. Si Ma'am Angelica. Di ba? Gusto ko pasakitan si Angelica. Gusto ko maramdaman niya yung sakit na naramdaman ko nung pinakasalan niya si Daddy. Pero ay natatakot na ako eh. Natatakot ako na baka hindi lamang si Angelica masaktan ko. Pati si Marimar. Kasi alam mo,
nahuhulog na ang loob niya sa akin. Sinabi niya sa akin kanina na mahal daw niya ako. Ayoko naman sasaktan. Pero ayoko rin siyang paasahin. Ayoko ba? Ano lang kasi yung pinili mo eh. Ito naman sa akin yun. Papayag naman akong gamitin mo. Ano mo? Ay, hirap ng sitwasyon mo, bossing. Marimar, gabing-gabi na. Hindi pa ba tayo matutulog? Bakit ka nang pulgoso? Nung sinabi ko kay Seryo na mahal ko siya, imbis na matuwa siya, ramdaman ko na lumayo yung loob niya sa akin. Nararamdaman ko rin yun, Marimar. At nagtataka nga rin ako eh. Pagkatapos, hindi niya ako hinalikan. Sinabi ko na mahal ko siya pero hindi naman lang niya sinabi na mahal niya din ako. Bakit ba ganun? Ay, Koso, ang dami-dami gumugulo sa isipan ko ngayon. alam mo ang mabuting gawin natin ngayon. Matulog tayo. Dahil si Seryo ng lahat ng mga kasagot mo. It's such a small world. Biruin mo, yung kaaway mo pag si Marimar, ang kakasalan ni Seryo. At lalo pang dumagdag yung galit ko dun sa bruhang yun. Siguro akala niya pakakasalan siya ni Seryo. Tanga siya. Angelica, dear, it's out of your hands now. May sariling utak si Seryo. At sa tingin ko, desidido siya na makasalan si Marimar. Monica, parang hindi mo naman ako kilala. Kung ano ang gusto ko, nakukuha. At gusto ko, sa akin lang si Seryo. Kaya tigilan niya ako ng Marimar na yan sa kakailusyon niya mapapasa kanya si Seryo. Dahil walang magaganap na kasalan. Lola Cruz! Lolo Pancho! Ay, Lolo, ang dami ko pong nakuhang isda! Ina niyo po! Ay! Hugasan ko po itong mga to, tapos lulutuin ko, Lolo. Ako na. May sorpresa ang lola mo sa'yo. Sige. Talaga po? Lola Cruz! Ito yung sinuot ko nang kinasal ako sa lolo mo. Baka gusto mong isuot din. Lola, ipapahiram niyo po to sa akin? Oo naman. Ay! Ang ganda nito, Lola! Nakapulgaw sa tingnan mo! Ang ganda nito! Bagay kaya sa akin yan? Konting ingat. Baka mapunit. Luma na yan. Salamat po, Lola. Alika. Isukat kaya natin. Ay, sige po. Isukat kaya natin. Ay! Lola Cruz! Mahal! Ano nangyayari? Lola? Nagdilim. Paningin. Lola Cruz? Pahid mo sa kanyang noo. At kung maaari, ipaamoy mo sa kanya para mawala ang kanyang hilo. At ito naman, paracetamol. Inumin niya kung masakit ang ulo niya. Lagyan mo na dito. Salamat po talaga, Padre Flores. Hulog po kayo ng langit talaga sa amin. Mga simpleng gamot lang yung binibigay ko sa'yo. Baka naman kailangan dalhin mo ang lola mo sa ospital para matignan ng doktor at suriin kung ano talagang problema niya. Gustuhin po namin, Padre Flores, pero wala naman po kaming pera. Umaasa na lang po kami na hindi po malubha yung sakit ni Lola Cruz. Hayaan mo, anak. Sasama ko na lang siya sa aking mga panalangin. Napakabuti niyo po talaga, Padre Flores. Sige po, mauna na po ako. Ibibigay ko na po ito kay Lola Cruz. Halika na, Pulgoso. Angelica. Pakisabi kay Corazon, bilisan yung sandwich ko. Baka makita tayo ng asawa mo.
na daddy ko. Bakit? Wala naman tayong ginagawang masama. Nag-uusap lang naman tayo. At saka wala siya. Ano ba kailangan mo? Gusto ko lang naman malaman kung bakit mo ginagawa to. Alam ko naman na wala kang pagtingin kay Marimar. She's not your type. I should know. Bakit? Alam mo, ang tao naman, minsan nagbabago-bago rin ang hilig. Oh, iba na ang gusto ko. Saka isa pa, okay naman si Marimar. Maganda. Sexy pa. Ayusan mo lang ng konti, bihisan mo lang ng konti, ayos na. Hindi siya desenteng babae. Ba't ano bang desente para sa'yo? Yung babaeng marunong mag-ayos ng sarili? Someone with an expensive taste? O di kaya isang babaeng pinakakasalan ng isang mayaman kahit di naman niya mahal? Alin doon? Ginagawa mo ba to para pagsilosin ako? Serious ka ba? Hindi, no? Masaya ako sa daddy mo. Kasi, tell you what, pagkasal na kami ni Marimar, dito kami titira. May magkakasama tayo. Ako, si Marimar, ikaw, at si Daddy. We'll be one big, happy family. Lolo Pancho, Lola Cruz, may dala po akong gamot. Mabutit dumating ka na. Kanina pa ako naghihintay sa'yo. Angelica, anong ginagawa mo dito? Nagpunta ako dito para maghain ng alok. Alok? Oo. Handa ako magbayad ng 5 milyong piso. Kapalit ng pag-urong mo ng kasal niyo ni Sergio. Gustavo, ano ka ba? Di ba kabilin-bili na ng doktor na magpapahinga ka? May pinapunta akong detective dito. Importanteng makausap ko siya. Ano ka ba? Esperanza, pabayaan mo na muna ako. Kung gusto mo akong matulungan, pakitawagan mo na lang si Atty. Marquez. Para ano na naman? Saka ako napapaliwanag. Sige na. Ano ka mo? Gusto mo akong bayaran? Parang gano'n na nga. Sasabihin mo lang kay Sergio na ayaw mo na magpakasal sa kanya. At agad-agad na makukuha mong 5 milyong piso. Simple lang, Marimar. Kahit naman mangmang ka, alam ko na iintindihan mo yun. 5 milyong piso? Diyos mio! Ilang talangka kaya mabibili natin nun? Kumakain ka ng talangka. Kadiri lobster lang kinakain ko. Hindi ko matatanggap ang pera na yan. Bakit, Marimar? Naliliitan ka ba? Walang halaga sa akin yung pera na yan. Hindi importante yan sa akin. Marimar, huwag ka muna magdesisyon ngayon. Pag-isipan mong maigi ang alok ko. 5 milyong piso yan. Napakalaking halaga. Marami kang mabibili doon. May pondong naghihintay sa bangko. Paalam. Sergio, kinuha mo rin pala yung nirecommend kasi na wedding coordinator. Magaling sila, di ba, sabi mo? Oo. At mahal. Gusto ko lang linawin sa'yo na wala akong gagastusin sa pagpapakasal mo sa isang busabos na yan. Ano lang sasabihin ng mga tao? Kinukonsente ko ang mga kalokohan mo. Ano ba? Ayos lang. May konti pa naman ako natataling pera. Tsaka, ayaw ko naman na ingranding kasal eh. Okay lang yun. Ay, Dad, o nga pala. Kung medyo nagdadalawang isip pala kayo sa pagpunta sa kasal ko, okay lang yun. Kasi, hindi mo rin naman ako inibita tsaka kinonsulta nung kasal niyo ni Angelica, di ba? Yung ex-girlfriend ko. Malaking insulto po yung ginawa sa akin ni Angelica. Gusto niyang bayaran yung pagkatao ko. Ganyan talaga ang mga mayayaman. Akala nila may presyo ang lahat ng bagay, pati na ang tao. Tama ang ginawa mo. Tinanggihan mo yung tseke.
Pero tama po si Angelica. Marami na pong magagawa yung 5 milyon. Siya pa, Lola, mapapagamot ko na po kayo. Pwede ko na po kayong dalhin sa ospital para malaman namin yung sakit nyo. At may bibili nyo na rin ako ng dog food. Balita ko, mas masarap yun kaysa sa talangka eh. Ay, naku, Apo. Huwag mo na kaming intindihin ng lolo mo. Tumanda na kami ng ganito na nasanay. Halos walang pera sa bulsa. At saka, mabuti-buti na ako. Marimar, sundin mo ang sinasabi ng puso mo. Yan ang magsasabi sa'yo kung anong dapat mong gawin. Uy! Bakit ba? Ang pagkain na yan, hindi sa'yo, kay Sir Sirio yan. Kung nagugutom ka, may sardinas doon, magbukas ka. Pagluto mo lang siya ng iba. Kaya tinitikman ko lang naman eh. Parang masarap eh. Parang yung mapapangasawa ni Sherry. Nicandro, ano ba yung mga sinasabi mo? Nakakahiya, baka may makarinig sa'yo. Bakit? Ano mas maso sinabi ko? Pinupuri ko pa ang mapapangasawa niya. Timo, lahat ng tao, nababantingin kay Marimar. Minamaliit siya. Pero naiintindihan ko kung bakit siya ang pinili ni Seryo. Si Marimar, madumi lang dahil sa suot niyang basahan. Pero, kitang-kita ko. Nahubog ang kanyang katawan. Nakakapagdiri. Nicandro, ano ba ka? Paglibog-bog ka nga ng bibig mo doon. Puro kabastusan yung sinasabi mo eh. Lagot ka talaga. Pag nalaman ni Sir Sirio yan, iisipin niya, pinagnanasahan mo yung mapapangasawa niya. Torson, lalaki ako. Marupok. Kay daling lumimot. Candro! Kanta yan! Oh, bakit nandito ka? Gusto mo bang samahan pa kita sa bangko para mag-withdraw? Nakalimutan mo yan sa bahay namin. Hindi ako tatanggap ng kahit anong perang galing sa'yo. Mahal ko si Seryo. Mahal na mahal. Kaya hindi mo mabibili ang pag-ibig ko sa kanya. At kahit anong mangyari, tuloy ang kasal. Aba, nandito ka pala. Ang mapapangasawa ng amo ko. Tama. Ako, gusto mo mapangasawa? Kumusta, Marimar? Ayos lang. Sandali. Ano ba? Bitawan mo nga ako? Sige lang, bakit ka ba nagmamadali umalis? Gusto ko lang naman makipagkwentuhan sa'yo. Gusto mo ikwento ko sa'yo kung paano ako mangagat? Ha? Suplado mo naman? Bakit? Dahil syota mo si Seryo? Ano ba nagawa mo at nabingwit mo siya? Naghalikan na ba kayo? Basta! Ayan mo! Anong nangyayari rito? Meron lang po kaming hindi pinagkakaunawaan, senyorito. Akala ko po trespassing siya. Sinaktan ka ba niya? Hindi. Sinampal ko siya kasi bastos siya! Buti na lang dumating ka, Seryo. Kundi baka sinakmal ko na yung mukha ng manyakis na yan. Sayang, wala akong rabies. Paumanhin ho, senyorito. Marimar. Sa susunod, ayusin mo yung kilos mo ah. Ayun na. Paya. Paya. Anong tinitingin mo dyan, ha? Ha? Wala. Hey! Jalica, nagpunta ako ng bangko kanina. Ang sabi, nag-transfer ka raw ng 5 million pesos sa account mo. Hindi ko naman ginalaw yung pera mo eh. Nandun pa rin yun. May bibilhin lang sana ako kaso nagbago yung isip ko eh. 5 million pesos? Nagbago isip mo? May kinalaman ba ito sa pagpunta mo kay Marimar kanina? Tandaan mo. Ako nagpapasweldo sa lahat ng tao dito. Walang nangyayari sa Villas Antebanyas ang hindi ko nalalaman. Fine. Inalok ko ng pera si Marimar para mag-back out sa kasalanan ni Seryo. Pero tama siya. Hindi niya tinanggap ng pera. Ako, Seryo, bakit na lang binili mo ko ng sapatos kung di nakakaya dito. Salamat, ah.
Siyempre naman, alam mo, ayoko rin masugatan yung mga paa mo. Kasi delikado kung aapak-apak ka rito, hindi ba? Halika na, kumain tayo ng soup. Soap? Alam mo, tinuro sa akin ni Padre Porres yan eh. Di ba yan yung sabon? Naku naman, Zero, bakit ka kumakain ng sabon? Ako hindi ko kakainin yan, ayoko ng sabon. Hindi sabon. Alam mo, ang sinasabi mo ay ang soap. Soap? Sabon, soap. Soap? Soap. Ito, soup. Soup? Siya, soup. Soup? Ibig sabihin, sabaw. Eh, paano naman? Parehas sila, magkatunog sila, kaya nakakalito. Sabi ko nga, ngayon at least alam Eh, Zero, paano yung sabaw ng talangka? Ay, hindi, huwag mo na isipin yung sabaw ng talangka. Ito na muna nga, masarap to. Talaga? Uy, sige. Ang init! Ito. Marimar, hindi ganyan ang pagkain. Ito. Kunin mo to. Itong kutsara. Pinaka sa labas, ha? Gagawin mo, gagamitin mo to para kumuha ng sabaw. Pag ganyan ang kuha, at ilalapit mo sa bibig mo. Ayan. Ayan. Kailangan may laman ang kutsara mo. Ito, ulitin natin, ha? Ganyan. Lagyan mo ng laman. Ganyanin mo. At saka ilagyan mo dito. Sarap. Sabi sa'yo eh. Yung sayang nga lang, hindi nakasama si Pulgoso. Di sana natikman niya din tong sabaw na to. Hindi pa talaga natin pwedeng ipasok si Pulgoso dito? Hindi talaga pwede. Tinanong ko na yan kanina. Alam mo, seryo, pwede ko naman sa itago sa ilalim ng lamesa eh. I wonder kung totoo nga sinabi mo sa akin. Na wala ka ng pagtingin kay Seryo. Renato, wag mo akong pagbintangan. Matagal ko nang sinabi sa'yo na tapos na yung sa amin Seryo. Matagal ko nang pinapos bago pa kita nakilala. Ganun ba? Bakit masyadong apektado sa pagpapakasal ni Seryo kay Marimar? Renato, iniisip ko lang naman ang reputasyon ng pamilya mo. Just think, kung ikasal si Seryo kay Marimar, dito sila titira. Ano na lang sabihin ng mga tao sa atin? Na cheap yung resort natin? Na wala tayong class? Honey, ginawa ko to para sa atin. Para sa'yo. Alam mo, yung ganda mo, makakalasing. Pero kilala mo ako. Habang nalalasing ako, lalo kong tumatapang. Renato, nasasaktan ako. Higit pa rin ang mararamdaman mo kapag niloko mo ako. Kaya mag-ingat ka. Ako ang asawa mo, akin ka lang. Ha? Alam mo? Hala! Di ba yan yung mga magulang nung talangkang hinuhuli ko sa isla? Maaari, baka. Alam mo, kainin na natin yan. Ay, Zero, hindi ko alam kung paano kainin yan eh. Ganito lang, turuan kita ha. Halimbawa, ito muna tayo. Lagyan mo to dyan. Ayan. Kunin mo itong dalawa. Ito, tsaka ito. Ayan, hawak. Tanggalin mo yung laman. Ito. Kasi nakakrack na to eh. So madali nang kainin. Pwede mo nang gamitan ng tinidor. O, di ba? Hindi na, hihilahin mo lang. Hilahin mo lang ganyan. Ay, ang hirap naman yan, Seryo. Sarap, di ba? Ano sa'yo? Tingnan mo. Nahihirapan ka ba? Bukas ka ba na kamay mo? Malinis naman siya. Nanisa? Waiter! Patanggal na nga ito lahat ng mga kubyertos na ito. So, kumain. Sa kanya rin pakikuha. Marimar. Ito, bukas na ito. Yan, mga magulang ng mga kaibigan mong talangka. Ito akin. Pwede ko na siyang kamayin? Alin? Anong klaseng kamay? Ganto?
Yan? Yan ba? Tama pa na to. Sinisip ko pa to. Talaga? Oh. Ayos ba? Bro. Ano lang? Sayang talaga sa pulgoso, hindi natin nakasama. Bakit? Jack. Hindi mo ano? Yan. Ang hirap kasi. Sinabi ni Renato yun sa'yo? Alam mo, Angelica, sa tingin ko, alam niya na si Seryo pa rin ang mahal mo hanggang ngayon. Alam naman ni Renato na naging kami noon ni Seryo. But I assured him na siya ang mahal ko. At pinakasalan ko siya, kaya alam niya kung gaano siya kahalaga sa akin. Kung ganon, bakit kaya pinagbantaan? Nagiging possessive lang ang asawa ko. Feeling niya pag-aari niya ako. Eh, hindi nga ba? Alam mo, Angelica, dapat mag-ingat ka. Dahil kung hindi, tapos na ang maliligayang araw mo. Lumaki ako na walang ibang kausap kundi si Lolo Pancho at saka si Lola Cruz. Op. May nakakalimutan ka. At syempre si Pulgoso. Salamat at naalala mo rin. Masaya din pero minsan nasasabik ako na magkaroon ng mga kaibigan katulad ng ibang tao. Halos pareho rin pala ang nakadaan natin eh. Alam mo ako, lumaki ako na walang kapatid. Ang pinakakasundo ko lang talaga ay yung mami ko. Eh kaso mami ko sakitin. Kaya minsan pag naglalaro kami yung doktor-doktoran, alam mo yun. Kung yari ako yung doktor, tapos siya yung pasyente. Eh yung itay mo, di ba kayo naglalaro nung bata pa kayo? Ay. Si Daddy, parating out of town yan. Eh, business trip daw. Ayan. Gusto mo magkaanak? Alam mo kasi gusto ko madaming anak eh. Alam mo yung magkakalaro sila, tapos ang saya-saya. Tapos hindi sila malulungkot kasi magkakaibigan sila. Ilan ba yung gusto mong maging anak? 4? O 5? O kasing dami ng mga talangka dito sa isla? Pagka kasala tayo, gusto ko marami anak agad. Hindi, mga 3 pwede. Pero gusto ko sunod-sunod. Ay, ayoko. Gusto ko isa lang. Bakit naman, babe? Eh, kasi pag marami akong anak, tataba ako. Papangit yung figure ko, eh di iiwanan mo na ako. Ikaw naman, oh. Yan ang hindi mangyayari, ha? Tsaka baka pag nagkaanak tayo, siya na lang mahalin mo. Gusto ko ako pa din yung baby mo. Love you, Angelica. I love you too. Seryo? Seryo, nakikinig ka ba sa akin? Oo, ano naman. Hindi, may naalala lang ako. Naalala mo ba yung tungkol sa kasal natin? Alam mo, ako gabi-gabi. Hindi pa rin ako makapaniwala eh. Pakiramdam ko parang nananaginip ako. Naku, seryo, kurutin mo nga ako para malaman ko na hindi ako nananaginip. Sige na! Sige, bata. Sagot kita. Aray! Totoo nga, hindi ako nananaginip. Totoo nga, seryo. Ay. Seryo, mahal kita. Ako ba mahal mo ako? Pulgoso, tulog ka na ba? Kanina. Ngayon hindi na. Di kasi ako makatulog eh. Naisip ko si Seryo. Tinanong ko kasi siya kanina kung mahal niya ako. Pero hindi niya ako sinagot. Bakit ganun, Pulgoso?
Hindi ko maintindihan. Napakabait sa akin ni Seryo. At alam kong pinapahalagahan niya ako. Parati niya akong pinagtatanggol. Kaya nung hinalikan niya ako, noon ko lang naramdaman na napakasarap pala umibig. Diyos mio, Marimar. Ayaw kong marinig yung halikan ninyo ni Seryo. Pero minsan pagkasama ko siya, parang may iba siyang iniisip. Parang nararamdaman ko na may nilihim siya sa akin. Marimar, tahan na. Naiiyak na rin ako sa problema mo eh. Dapat kaya nga ako magpakasal sa kanya. Ganun hindi naman ako sigurado talaga kung mahal ako ni Seryo. Oh, di wag ka magpakasal. Hindi naman niya ako siguro yayayain magpakasal kung hindi niya ako mahal. Siguro ganun lang talaga yung mga lalaki. Hindi lang mapakita yung emosyon nila sa mga babae. Parang si Lolo Pancho kay Lola Cruz. Siguro ganun lang talaga sila. Diyos ko. Mahal ko po si Seryo. Sana po, mahal na mahal din po ako ni Seryo. Gusto ko po matuloy yung kasal namin. Kasi mahal na mahal ko po siya. Lola Cruz, kamusta na po yung pakiramdam niyo? Ayos na. Sabi ko naman sa iyo, konting pahinga lang. Ayan. Magaan-gaan ang pakiramdam ko. Salamat naman po sa Diyos. Maayos na po kay Lola Cruz. Marimar, sige, upo ka muna dyan at may sasabihin kami sa iyo. Mayroon kaming sasabihin sa iyong napakahalaga. Ano po yun? Hindi, ikaw na. Sabi mo, ikaw ang babae. Ikaw na kaya muna. Marimar, ngayong ikakasal ka na, siguro dapat malaman mo ang kaibahan ng babae at ng lalaki. Ano po yun, Lolo?
ang lalaki, merong... Ako na. Marimar, Ano po yun, Lola? sa gabi ng iyong kasal, ayan, may magaganap na napakahalaga. Pero, huwag kang matakot. Normal lang yon. Di ba, mahal? Oo. Ihambing kaya natin yung babae. Parang bulaklak yon. Ang lalaki naman parang bubuyog, hindi ba, mahal? Hindi ba ang bubuyog gustong dumapo doon sa bulaklak? Bakit po, Lola? Parang mamulaklak. Marimar, si Seryo ang bubuyog. Hindi ko po kayo maintindihan, Lolo Pancho, pero gusto ko pong mamulaklak. Ay, bahala na ang bubuyog doon. Alam na niya ang gagawin. Konting kusot lang to, Pulgoso. Puputi na rin to at magmumukhang bago. Diyos mio, Marimar. Kahit ilang Clorox na yata ilagay mo, hindi napuputi yan. Dirty white yan eh. Kailangan bilisan ko dito para makapunta agad tayo kay Seryo. Ay, Marimar. Anong ginawa mo? Napunit ko yung damit ko. Ano gusto mo? Go ahead. Don't worry, treat it pa. Nagtataka pa rin kasi ako kung bakit inaya mo akong mag-lunch. At ang bilhin mo pa, huwag kong babanggitin kay Angelica ang tungkol dito. Sinabi mo ba sa kanya? Of course not! Hindi lang naman si Angelica ang friend ko, di ba? I would like to think na friends na rin tayo, Renato. Sana nga kaibigan ang turing mo sa akin, Monica. Pero kung iisipin mo, ako ang may-ari ng resort na tinitirhan mo. For almost a year now, for free. So, i-test natin ang pagkakaibigan natin. Ang gagawin ko, magtatanong ako sa'yo, and I want you to answer my question as honestly as you can. Okay? Ano kinikwento ni Angelica sa'yo tungkol kay Sergio?